Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and this is Legaspi, and once again we're back with another video tutorial, and today it's about Premiere. Okay, so I have 3 things for you in this video tutorial. 1 is ano nga ba ang Premiere? 2 is ano nga ba ang kahalagahan ng isang Premiere sa isang YouTuber? Okay, and 3 for the last part of this video tutorial is about the tutorial itself. Kung paano tayo mag-set ng Premiere sa ating YouTube channel. Okay? So, una, syempre, bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the bell button para lalo tayo notified sa ating mga bagong uploads and sa mga bagong tutorials natin. And also, don't forget to like and also share this video para marami pa tayong matulungan ng mga small YouTubers and new YouTubers like us. And that's all, guys. Alright, so yeah, without further ado, let's start. Okay, so una, what is Premiere? Ano nga bang Premiere? Okay, so simple lang. Premiere is from the word itself, prime or pinakauna. So ito yung pinakaunang viewing or live streaming or live viewing ng ating mga video, guys. Okay, so kung sa sinihan or mga pelikula, ito yung pinakaunang-unang labas, pinakaunang-unang showing ng mga pelikula. So yun po yung premiere, unang-unang pag live view ng ating mga video. Okay? Okay, so number 2, bakit mahalaga sa isang YouTuber ang premiere? Okay? So syempre, pag unang labas ng iyong video, nandyan yung excitement eh. Ikaw excited ka, maraming manonood, maraming mag-aantay or mag-aantabay sa iyong video. Nandyan yung excitement. And of course, siyempre kung magsiset ka ng schedule, magkakaroon ka pa ng time para mag-invite ng maraming viewers. Okay? Magkakaroon ka pa ng time na mag-promote ng iyong video. Okay? So, marami pang time para i-inform mo yung mga kaibigan mo na, hey, meron akong bagong upload on this specific day, on this specific time. Tara, samahan nyo akong manood. Sabay-sabay tayong manood ng aking video. Okay? Yun po yung kahalagahan ng premiere sa ating YouTubers. Okay? And for the last part, ito na po, wag na po natin patagalin. Tara na po sa aking laptop. Pakita ko na sa inyo kung paano talaga mag-set ng premiere sa ating YouTube channel. Okay? So, ito na! Ito na! So, yeah guys, hello, welcome back to my YouTube channel. And nandito tayo ngayon sa aking YouTube channel mismo. Alright? So, paano tayo mag-upload or mag-set ng premiere sa ating channel? So, of course, kailangan natin ng ready na video na. Yung video na uploading na. Diba? Natapos mo nang i-edit. So, for uploading na. So, I will show you how. Gamit tayo ng sample na video for the sake of this tutorial. Alright? So, click natin. Click natin tong plus, create, upload video. I know, alam nyo na kung paano mag-upload, diba? Ayan. Then, select files. Okay, hanap tayo ng video. Okay, let's say ito. Reuse natin ito, kunyari. Ayan. So, upload ko na. And then, yan. Kunyari, nalagyan mo na ng title, and then ng description. Tutorial 2021. How to set a premiere. Okay. So, ayan, kunyari, tapos meron ka ng thumbnail. Ayan, nag-upload yung video. Thumbnail. Then, select kung anong playlist or kung gusto mong ilagay sa playlist mo. Alright. Then, done. And then, yes, if it's made for kids. And no, if it's made for kids. No. And then, next. Yeah, so, monetization. Siyempre, gusto mong i-on. Kung monetize ka na, i-on mo. Kung hindi, wala naman yan. Hindi lalabas yan dyan. Tapos, next ulit.
And then ad screen, let's say kung gusto mong maglagay ng ad screen, ng ad cards. By the way guys, on my next tutorial, ituturo ko naman sa inyo kung para saan itong end screen and ad cards na ito. Okay? So, click next. And then, nandito na tayo. So, instead na save or publish agad guys, punta tayo sa baba, click schedule, and then, kung anong schedule mo. For example, gusto mo siyang i-view on the end of this month. So, January 30. Okay, click mo lang yung January 30. And then, kung anong oras siya gustong i-premiere. So, let's say, for example, 6 o'clock, na-invite mo yung mga friends mo at 6 p.m. So, i-click mo lang. 6 p.m. Okay, so by the way guys, yung time na nandito, kung nasaan ka ha. For example, nandito ako sa Pilipinas, so Philippine ang time zone natin. Okay, Philippine time. And kung nasa ibang bansa ka, let's say nasa Abu Dhabi ka, or nasa Bahrain, or nasa Saudi Arabia, or nasa Canada, kung anong oras mo na nandun. Yun yung time na mag-view ka. So, kung mag-i-invite ka ng mga friends, let's say nasa ibang bansa, so, sabihin mo lang na 6 o'clock Philippine time para sila na yung bahalang mag-check kung anong oras yon sa oras nila nandun. Or, kung masyado ka namang masipag, ikaw na mag-calculate ng time. Okay? And then, click Set Premiere. Schedule. Click Schedule. And, yun. Na-process na. Okay, so scheduled on January 30, 2021. Ganun lang kadali guys. So, pwede mo nang i-copy yung link. Then, ito na yung pwede mong ipamigay or i-distribute sa iyong mga friends. So, makikita mo na yan sa iyong uploads. Yun, nandito na siya. So, how to set a premiere. Okay? So, ganun lang po kadali. And then guys, so thank you so much again for watching another video tutorial from AR Legaspi, and I hope meron tayong natutunan today. So I hope to see you again on my next video. So as I always say, magandang buhay sa ating lahat. Thank you and goodbye!